Dito lang tayo sa gitna. Ayun, and harap po tayo doon. Happy birthday po sa inyo, nanay po rin. And nakikita naman natin may umiiyak na sa mga audience natin. Ayan, so once again, good afternoon po sa ating lahat. And syempre sa ating birthday celebrant for today, nalululuha na din, Ma'am Florencia Tagubaras. Happy 64th birthday po sa inyo, ma'am. And ma'am, matanong lang kita, ma'am. May idea ka na ba, ma'am, kung kanino galing yung sorpresa nito para sa inyo? Wala, hindi sinabi sa inyo. Sabi nila, narinig ko kanina, may pipirman daw kayo eh. Anong pipirman niyo, nanay? Anong pipirman ni nanay? Niloko na naman kayo, nanay. Ayan, so itong surprise po na ito, nanay. Bali, malalaman nyo din po kung sino yung nagpadala nito mamaya. Pero bago po yun, meron din po silang ipinadalang message na babasahin ko na lang din po para sa inyo. Okay? Alright. Alright, basahin ko na lang po yung message nila, ma'am. Happy 64th birthday, nanay. Salamat sa pagiging best mother. Maliit na bagay lang to kumpara sa pag-aaruga nyo sa amin ni tatay. We love you so much. And once again, happy 64th birthday from Nikki, Angel, and Jericho. Ayan, palakpakan naman po natin si Nanay Puring. Ayan, ma'am, and ngayong alam nyo na kung kanino galing yung surprise na to. Galing po kay Ma'am Nikki, Ma'am Angel, and Mr. Jericho. Ano naman po yung mensahe nyo, ma'am, para sa kanila? To everyone, sa mga bata and sa mga nandito po, nasabay-sabay din po natin kantahan ng happy birthday si nanay. Okay, kantahan po natin si nanay yan. Sabay-sabay po lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung mabilis naman po, sabay-sabay. Happy birthday to you. Walakbakan mga bata. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, and ma'am, meron din po tayong cake na kanda para sa inyo. Pero bago po yun, ma'am, mag-wish po muna kayo bago mo po i-blow yung candle, okay? Mag-wish na lang po muna kayo, ma'am. Okay, and pag-copy na yung alright, once again, happy 64th birthday po sa inyo, ma'am.